Bago mag-autis ko kayo na. Manila, then Aya, number 5. Oh, Amanda, number 5 si Aya. Number 6 si Faye. Elijah Stein, Maxine, Jude Maxwell, Zeus, Lionel Reeds, Mark Axel Renzo, Timothy. Kanina ito. Kaputi. Taon na ito. Bili. Ay, kauwi mo. Saan lang? Oo. Aglan. Ito ba? Ito kaya sa mga. May pagkapal. Tapos balik na sa ito. Tapos ito ang bagay siya. Tumang nila. Nila siya. Tumang mga tuloy ko mga kaya nakatahan ng mga nila. Dawata ang kaya ni Kristo. Mga giniganya, maninoy, manigay. Ginigahaya. Gusto mo mapapicture? Then, okay. Dito, then diri si Elijah. Then, Elijah. So, hanap to si Sterling. Ano Sterling? Okay, salamat. I-apel ka? I-apel si. Kay green man. Pwede na, no ha? Pagtataw siya.